Yo, what's up guys? Magpapatuka ako ng manok. Ito na, sandali lang. Ipapost ko lang. Ito yung patuka. Tara na. Yung unang patukaan natin, ito. Yan. Dali lang. Papatuka tayo ng manok. Isang kamay lang. Ito. Magpapatuka pa tayo sa labas ng manok. Tapos ko lang. Gusto nyo sa mama? Tara. Yo, what's up guys? Magpapatuka ako ng manok. Ito lang. Ito. Ito ng konti. Ito pa. Dalhin muna natin. Yung dito. Kasi wala ka ng ibang pakainan eh. Ginamit lahat ng tito ko. Hindi lang. Ito pa. Ito pa. Ang white kelso. Ito pa, may mga sisiw. Meron pa. Itong golden boy. Ito pa. Meron pang isa. Ito yung manok ng lola ko. Alright, dito ko natatapusin yung vlog ko. Kapag bago ka pa sa YouTube channel ko, make sure to like, comment, subscribe para updated ka sa latest video ko. Kapangalan nga pala ng YouTube channel ko ay Luther Blues YouTube channel. Ito, subscribe kayo. Bye-bye. Ay, wala pa pala. Bye.